You know, I judge the guy's performance in bed by the way he opens the locker's door. How is that? Like when somebody fumbles for the keys, it means there comes in bed, they just jam the key right at the door, like, you know, the hard way. So, how do you open your door? And then the guy has the keys and says, Saligbat! Opinion! We did not understand the joke, but welcome to Saligbat! Opinion sa mga hindi eksperto. Muna to galing. So, nung tutumpi ko sumong. Hoy, pulos. Ito naman din ako. No, parte sa About Love. Kasi Kumo na? Luka Kumo, no? Kasi ito Valentine's Day. So, we'll be celebrating the execution of Saint Valentine's Valentino? Day. Yeah. With flowers and We'll explain the pagan satanic ritual of Valentine's Day. Research ko, di ba? Sa aton niya Research Bureau. Ano aton niya? Ano ang aton niya? Aton niya pala yung parte sa Valentine's Day. Yeah. Ang backstory topiko ang hindi romantic side sa Valentine's Day. Nan. Ang negosyo, ang origins, Paasa? ang myths, ang paasa. Nga paasa? Mga paasa. hindi romantic nga sides and Ah, you know. romantic tragic niya galing. May yapon na. Romantic yapon. The most popular theory about Valentine's Day origin is that Emperor Claudius II didn't want Roman men to marry during wartime. Ah, Bishop What? Valentine went against his wishes and performed secret weddings. For this, Valentine was jailed and executed. While in jail, he wrote a note to the jailer's daughter, signing it from your Valentine. Sabi nyo, binakong na kami din. Mga facts man kami. Educated. man. Facts you people. Educated side at sa aton. Thank you, Drock, sa aton yung Research Bureau. So, nabatian na to, no, mga kauturan, ang ang Valentine's Day. So, came from what's his name? Si Valentine. Yeah, Bishop Valentine. Oh, in prison siya. Hindi siya allowed yung magpakasal. No. Okay. Against the emperor. Against the emperor. So, bali, ginpriso nga guy and nag-send siya ng letter sa iyang loved one. So, paano siya naging Paano siya naging Saint amo na sa Saint Valentine? Oh. Saint Valentine. Ah, okay. Duh. Kaya ganyan, hallmark mo na naging binto. Ganun, oo. No, muna. That's what they said. So, ano po yun ang mga Ay, nabalaan hindi. mo Mga sa opinion man sa ato. sa Upload sa phone. Valentine? So, Oh, opinion. pakilala to sila. Pakilala. Ay, mayong gabi gali. Isa diba? Uli, Mayong pakilala. gabi. Uli. Prolog. Para to, prolog. Pareho lang sa Pareho lang sa episode 1 daw wala. So, mayong gabi. Welcome to Saligbat. Ako gali si Tatay Munding. Ako si Toto Drox. Maurice from Paris. Si Dax. Yan na. Kulang. Mga abyan, kulang kami sa bongay ban. Sako pa. Oh, sako sa mga careers. Career. Kay bilan mo, we're coming off the dinagyang season. Yeah. Damo backlogs kayo sang Damo ginagawa. backlogs. Damo events. So, wala na cover up ang mga dapat tapuson sa umutong ation. So, subong ginatapos nila. So, backlogs. Oh my God! Yats. Diba, Maurice?
Yeah, sure. Maurice wants to shoot himself. Maurice already regrets to have come here. So ano pang mga about sa Valentine's Day ng mambal nyo nga relevant sa ato nya topiko. Putang tabi mga ano ng mga pagan beliefs about Valentine's Day kabate man ka muna. Is that a thing? How about you, Maurice? What's your opinion about the pagan side of Valentine's Day? Yeah, it's a very interesting question. I think the public is really catching up on the topic tonight. I feel a wave. I feel something like beyond understanding, beyond comprehension. There is a wave tonight. There is a vibration. I feel it. So that's how Valentine vibration. that's the Valentine vibration, and that's how I decided to put on the market for an affordable price, mas barato, the Valentine vibrator. Yeah, exactly. Yeah. When you count, Yeah. you have the Valentine vibrator. You see? Okay. Yeah? Okay. Okay. When That's you it. count, No, because you say what the fuck, and what the fuck, sometimes you count. So when you count, here comes Maurice Valentine's vibrator, Oh. Design. colors. designed in Paris. Okay, made in China. From the city of love to the city of love. Exactly. Yeah. Yeah. Sa libat. Ay, hindi ano holds part. Pwede ito di ka pamuyayaw. Pwede na kang balyo di puta. na. Subong topik ko ta, Valentine's. So, ang mga paminsaron sa mga tao, Valentine's, itot mo. Hindi mo tamo ginaya. Diba? Uy, kung na kabalo. Normal na yan. Hambal nila kung Valentine's Day gutok ang motels. Kuno man, Is queuing. it true? Queuing. Is it Oh. true? Queuing? Yeah. Yeah. So ano na kung queuing ka? Gapila mga taxi. Isa ka luya kay marong timing kang taxi mo ara sa gwa. Kaya pila. Seryoso Oh, na? yeah. Nakatabo na. Oo, tabo na. Sa diin? Okay, like for example, Skandihin may man mga nga. hotels Lodging house. na Oo. naghahatag pag sila yung discount. May mga promos. Oh. May promo sila sa ilang Valentine's like 10%, promo. 10% or something. Pero Sa dapat mga presidential suite nila. ang Oh. ano ko no kay Di ba, Maurice? limited ang oras, may imbis nga 3 hours. Ah. I think daw kinahimo na nila duwa na lang or Kinago do ka marathon ko mo susulod eh. Rasa share time na. Oo. nagapila sa as in muna tsakto na nga kluya kun mambal may nakaliko ni mga taxi. Tuluya, kita nang tabo sa kunin. Ano. Do ka Hindi ito galing Valentine's Day. hindi tayo Valentine's Day. Ano to gusto mo mag-share utod ayan? Nga, one time, mga 2 years ago, suki man tada sa mga motel-motel. 2 years ago. 2 years ago. I wonder where. Dala sa isa ka motel man sa La Paz. Nga, na-experience yan. Name. Ano nga motel? Ang may tanga o kumala? Ang may tanga. Dali lang, ko na nga balo may tanga. Ay tanga. Cockroach. Ang cockroach. May tanga galakat. Seryoso? Sa din na. Doon ko, I mean seryoso. Hindi ko sa yung mga kapamate, ka-differentiate. no, ang turong sang mata ni Drox daw. Kita na yan. Ito makita Koy yun lang siya. ang turong sa mata ni Drop. Sugid lang na sa mga abyan ko. Hindi niya kabalo sang ano yan. Sugid lang na sa mga abyan Hindi ako ko. nagani. Ang sa lapit sa polis. Doon ko na yung istorya. Pre.
ano na curious ulan sa ano. Pagbalaan ko lang bilan nga ang isa na kapila na napatyan. Ang dira sa may diversion. Hindi, ang dirigid dyan sa ano eh. Sa may lapit sa Shell. Oo, may ara na Kapila da. na napatyan, oo. Ah, sa piyak to. Amo na sa may approach? Oo, Sa piyak? oo. Ah, okay. Sige. Actually, tatlo dagli. Ang isa to sa may nabitasan. Oo, meron. Napatyan man to. Ang litra nga Q. Ha. Ang litra nga Q. Ang K pa gid. Ang K pa gid. Hmm. Sa Q kuya. Ah. Okay. Continue, Tito. Continue, Tito. 2 years ago. Nga, hindi man 2 years ago, mga a year and a half siguro. Nga, Video. nga, We gone live. There we go. may video. Na. No. Video, please. No footage. We're private persons here. Suki, man tada Who exposes our private parts. Tapos. Time nga, kaya ang style ko, why kami gadunga, kung adlaw, kung afternoon, ang ginatawag ko na ang afternoon delight. Gonna buy my baby, gonna hold her tight, gonna grab my afternoon delight. Okay, continue. Tinang muna ako yung style sa una, ginapauna ko na ang babae puli. Ako yung uli, kaya ginadala ko ako nga salakyan. Motor na to, hindi pa. Motor. Pagwaugid sa simbahan. Pagwaugid sa Hindi man kayo may load-luhod mo. sa motel. May prosesyon. Ay, di puga. Kita ko nila. Pagwaugid yan. May prosesyon dahil mo, no? Kaya manok ako. Mastityo dance. Pangilihid na lang ko skilled eh. Ulit kailangan tulog nila. Among ito hindi ko malipatan. Yeah, pero pre, at least ikaw ng isa. Gawa ko lang. Pwede kaya kambal nga, ubra ko daw. Pwede man. Pero ako mismo, nung kita mo sa tsura ko, ay hindi puga. Posisyon ganda eh. Amo na nga subong, ginabilin ko na akong motor sa Gaisano. Pero grabing negosyo. Grabing negosyo sa motel, no? Doon may pakita motel na puto eh. Oo. Yeah. Oo. Kaya hindi ka gusto. Kami mag-invest. Amo na may kwarta ka, milyonaryo ka. Di ba? Cobra ka mo. Ang tawang motel. Dragon Lodge, extend. Ha? Kasi pinalang ka doors. Habis kan pinalang ka doors, no? Udlaw may gitot mo. Ano, ang Dragon doon na gano'n, subong doon na ano na daw, Upgrade? pamilya ng dating niya bla. Oo. Kay may restaurant. KTV. May sa TV Gua. na sila. Hindi, pero te, how sure are you? Nga example, smile kamo, family, kamo ya, ang smiley face kamo pagsulod nyo, pero actually, lain yung intensyon nyo. Si amo na gani ang kwan kay kumbaga kung let's say pamilya mga mo kon ko dawi magsulod barkada or ano. Puti ang punto nga nagsulod mo sa motel para mag-karaoke. Tilay na yung gina-imply sa sagwa, sa katanaw sa sagwa. Sa sulod, masulod ko pagiging sa sulod, compound nila yan. Puti ang kwan Suki da. man taday. Medyo mahal na da. Ang kwan lang kay nang sa una purely motel lang ginaslaya mo. May saka ka pa eh. Subong ya, pwede ka na yaka, like for example, may bisita kang alin sa Manila, be. Namahalan ka sa mga hotel. Pwede mo na paano, ginagnami nilang, ilang nag-improve. Ang ano ko lang sa mga motel, why na X subong? Ayun, Wala no? nang channel 90 ay Sky cable. okay. Why na? Wala na channel 15. Why na sang enhancer? Amo na yan ang nami example kung ikaw be negosyante. Ano man ang example? If negosyante ka and example may land. Tagpalamati. Miyara man kami ang mga codes nga mo nagakadlaw kami subong. Hindi ka mo kayo chinde, bala mo da.
Sabay ka mo di sa amon nga studio. Kung gusto niyo mo bala nga kadlaw kami. Oh, continue. Kung may example, may duta ka sa... Manegosyo. may duta ka sa ano. Muna namin uro nga imuon mo negosyo. Oo, No? why ginaya pa rin kasi? Why ginaya- Huwag ka kasiro eh. Sa akon balan yung pagtanaw, do tatlo lang ka negosyo, ang hindi dyan maputo mo. Panaderya. Hotel, kag punirarya. Ah. Gasolinahan? Ting damo. Okay lang lang, strategic man ang lugar. But strategic! Ako yan, hindi po tali man ang balon. Di pa rin. Eh, subong yan. Liwat. Ano tong negosyo? Panaderya, Panaderia, ang motel, motel. kag punirarya. Adlaw-adlaw, patay. Hmm. Adlaw-adlaw, mag-itot. Adlaw, magkakaon. Ang grano, imol, bakal napay. Hmm. Kaya nga mo na dapat imo yung lugar mas namin. May overhead. Kaya ang nanan, kung nakornihan ko sa Valentine's, nga Ay, Valentine's gina itong topic. Nalipado, hindi ka motel. Hindi ka motel. Sige, continue. Connection man. Continue, may connection. Connection mo na. ang ano bala nga magmahatag isang bulak. Tapos mga promo. Mga kuwan nga may by the dozen, by the bundle mo. Malmahal part. Magluwas sa Bulak, mahalon, Gia. magluwas sa tagaon nilang presyo. Nga February 14 lang mapabungga, bi. Adlaw-adlaw, Valentine's ako niya. Oo kung may, oo. Amo lang ako niya, kwan man. Ako yung Valentine's Day, iyat. Sabay ka, sabay sa usok, sabay sa katamaan. Eh kung why mo to ginambal, nga may history, gali yung mga pagan. Wala na kabalo mga mango, tanga listener nga iban. Oo, tod. Wala na yung kabalo. Why sila research? Hindi, pero nga kung pag ano yan nga, sling ko ba, ang pag-insindi ko sa Valentine's, ang hallmark na yung nag-invento sila. Ari, sa pagan side. Para sa cards. From Feb 13 to May 15, sale sila. the Romans celebrated the feast of Lupercalia. Oh, kadalo. The men sacrificed a goat and a dog, Mark. then whipped women with the hides of the animals they just slain. Baka brutal gidya He knows how to read, ha? Kinky. Sa ako na yung brutalya, kinky na yan. Oh. Yung whip mo sa Wow, animal, whip. hide niya again. Thank Listen, you. Emi. No, Thank you. it's not Wikipedia. Thank you, Autodrox, sa atong research department. Research department. Kompleto kami din. Yung Roman with whips. Buddha, hindi ka rin kayo may research department na hindi ka tanig ng expert. Hindi expert. Mas mami na balance mo. Slight lang, ha? Slide lang. Slight lang. Tanan mga bagay doon, hindi mo mapatihan sa internet. Di ba? Pwede may edit mo. Oo, pwede may edit. Basi sa Daily Mail yun ay aging kwaya. Wikipedia, hindi may edit. Ano na to? Opinion sa mga medyo eksperto. Okay, may research. May research department na eh. Ano pagit? Oh? Tapos tuod na malmahal gid yung mga bulak kag mga may ara ka na nga year nga kami ni Mrs. siya waay na kami yan nagkwan. Waay na kami yan nag-dare nga ma-dinner gid bala nga ma-dine out gid bala. Valentine. Kay malmahal mag number 1 budlay may taas ang lugar. Kay gutok. Number 2 amo na mahal. Mahal kay mga buffet na kag damo pa mga biga. Kagi nga lang kami amo niya nga Valentine's Day siya kadto lang kami sa mga masahe na bala. Mga pareho na sa Nuatay ano to gani sa una. Basta may ara sang isang do medyo huluhay and gawa gamay nga massage. Pa-massage kami muna. Sa may Instead nga mag-dinner. kinetics. Hindi, sobrang mahal na gina. Burgis na gina diya katama. High-end nga kaya na mo. Judo, Sorry. ara Mas dong. parimira. Sa relax. Ato na yung klase high-end. Sa din. High-end na yun para sa Para sa amon niya, high-end na yung relax niya. Relax. Di na relax. Sa may... Sa babaw, sa ungbun. Sa Sa ungbun una. building.
Ah, okay, hindi fuga. Wala na nang edad. Sa may DYMB. Sa DYMB. Subong na sa dalong na Moana na subong. Anong muana na nga, kuana? Ning spagin na sila ya. Huwag ko kabalo. Ang balaan ko lang naman. Pero dumayo man. Ang spy. Oo, ati o. Ate, oo, na yan. Gag-glide na yung chick mo. Yes. May around the world na yan. Massage yan. Ikwanta na. Hindi. Wala sa mga Wala mo na. Pero may happy muna. ending. Magic fingers lang ang ano. Ni puta, magic finger. Maurice is... Maurice is Taking notes. Taking He's notes. agreeing. Maurice is gleaming right now. He's agreeing. He's smiling. Some Pero ano to Taking notes. i-blip ta to ngalan sa establishment. Ibudlay naman ba sila? Away kami ko, amo na yan. Muna ba si Dimandawon to blow? Oh, basta muna may happy ending. Kag dira mo na sa ano sa single letter motel da ginadala. Da kang ginadiretso. Masahe, dira Sang ka una, L300 pa. Gaban. Oo. Subong, ano na lang, do taxi na lang. Do abansa. Abansa na lang. Oo. Munang last ko nga kadto da. Abansa. Di ko, ops, do demote daw. Di ko, di na tong mga L300 niya, why na to, sir? Starex. Starex sa una, ginagasugat sa inyo. Subong, ano na lang, do GDR ka na lang. Do dako lang sa abansa. Oo. Ano nun sa man kung isa ka lang yung customer? Ikaw lang yan. Ikaw lang Ikaw gid man yan na. Oo. Bali dulong lagi ka mo da ya sang sugat dulong lang mo da. Oo. Kamo man nga grupo, kung di ka mo gin, dungan man ka muna ito rin tanan balik. Pang sugaton kag pang dulong kwart. Sabi? Dito ta mga podcast sa Live sa Q. Hari kami din sa Q. Isa na mo kaupod, ginama sa Hari lang kami din, podcast. Para kami sa Casillas. Gaulat sa mong turno. Sila to ga, floating na itong babae. Yakadamak sa inyo bala. Ng mga listeners na nga kids. Well, I don't care. Nga suksok sang sandals nga bangian. Oh, ang green kag Di ka mo na glagaw to. Sa isa to ka lugar nga wala kusina, wala bintana. May kapanuktok ba? Ang shower kita, no, sa sagwa. May iban wala. Ah. May iban wala. Pero sa letrada na, kita mo ka. Tao ni gid ya. Nga do puro lunch na lang topic. Valentine's. Are, ang una ta naging istoryahan na ligad. Kung nagdaog ka sa loto, di mo gasto ang kwarta mag February 14, di mo i-date, di ba mo na? Ay, oo, na do mo na. Oo. Ano bro, mas Kung may kwarta isa mo? ka kamilyon, be, oh. Ano ba mo sa kwarta mo mag Valentine's Day? No? Tigaling kay kung like for example ako be wala ko doon nadubla na ang pagpati ko sa ano mo Balik. sa February 14 nga magic kumbaga kay isang una actually gasakay mo ko na sa amo na nga hype iti mga college ka pa may bag-o lang graduate mo do gahara-hara ka pa blang uy di puta Valentine's mamiga ka date mo na Kaling nakita mo nga through the years nakita mo nga yung ginimo na nga negosyo. So, Kasi, siguro, I'll get kasi your beer, sa boys. una, sang lamaron, pa kita, do amo lang ng aton guro nga time nga look forward. Kundi subong pa rin kay may edad na ta kag pwede na tayo nga masin karon pagtapos na ni may podcast edad na takagula man ta kwan. Ayuga! Tawgan ta ang O gani. every day is Valentine's Day. Kung may 1 million, kuya, tata mga 100,000 Masyad na, kaya no? film, no? Hindi. Gamiton mo lang sa muna lang adlaw, bino. Ma-set aside lang ko, be 100,000 lang gamiton ko. At yuyaw. Sen panghatag ko sa mga buang kag mga ate mo. Gamuhan nyo itong mga restaurant sa Lilo, ha? Ang mga labugay lang yan. Nabukay na sa mga nag-date. Palaboy bla nga. Oo. Sa idea na. Magsilinaot ka mo dito. Bayag ka.
Itaw si- tag sa kalibor, kada Oo, buang lo. mga kita umlo pre sa ang Batman ni Michael Keaton, si Joker bla, nga nagparada sa kapong buhay sa kwarta. Kaya sa kasunod mga homeless, na mo ko man na. Parada ka sa Smallville. Bisan guro wala na 100,000 mo sa. Skupon to mga kabataan sa trio mo. Gaya. Kanya ko lang sa McDo, iyan na nyo to na yang. Santaran ito ang Totoo, kini buga kung dakpo na sila. Turnover na nagyapon. overnight mo lang. Ang iba, hindi may overnight Sabay na. sa sa DSWD. Oo. Okay na. Kung maano, gid man, butang sila to sa... Maurice is asleep. Maurice is bored. Sige, Maras. Boris is thinking. He's still thinking about the magic fingers from that... How about you, Maurice? What are your fondest memories of Valentine's Day? Fondest, yeah, fondest. Yeah. Fondest. And imagine little... Here. Just beer and... Can't believe it. Your Maurice, what is your fondest memory? Yeah, sure. We all fucking drank in Mongolia. My fondest dream of is that my fondest memories. Fondest memory, I was in the Bois de Boulogne, that's the big park in the west of Paris, Okay. in the outskirts of Paris, where you have the transsexuals, and I go. I go there because we say, okay, let's go have a transsexual tonight. And What the fuck? and we go there, and actually Is that a we fact? stop and puff, I discovered actually she was a real woman. Oh. You imagine the disappointment. Interesting. The disappointment. The disappointment. Became And that's it. So I quit drinking, I quit taking drugs, I quit watching gay porn, and It's like your The fuck? epiphany right there, you know. it's more than the epiphany, it's like the The magic is gone. Really, it's a you know. spiritual firework. Spiritual awakening. Really. And then I realized it was not me actually. Oh. I mean, can we now play the theme song of the Twilight Zone while you're talking that? You know. ikaw, Anyway. Direk Munding. Back to the topic. Direk Munding, ano yun? Duga off topic na tayo mo to. What is Sorry lang yun your- mga listeners kaya hindi kami eksperto. Pero sa ibanda, ang mga What is your eksperto. fondest? Ang transvestite kag mga kwan. I knew it. I knew. You will mention it. Yeah. Okay, go ahead. It's a Continue. Here we Let's go. not trap. Okay, go Let's on. not Whatever interrupt. language, Iliganon, Kinaraya, English, whatever. Go on. Let's not Let it all interrupt. out. Come out. No, Drox is actually not asking on fondest memories. Actually, ang transvestite. Oh, you have memories. Yeah. Okay, go ahead. Mga 20 minutes. Okay, go ahead. the day I quit drinking. It's not recorded, of course, right? Huh? It's not recorded. Oh, come on. It's still recorded. No. We can edit some parts if you want. No edits. It's No, we the whole edit. part. I edited last. Just blip. No, Just- I knew it was Just recorded. toot. Just toot. Director's cut. Director's cut. Ano fondest? Fondest. Fondest. Yeah. Fondest. Can you translate fondest for the kid? Because maybe the grade 4. That's where there's a fond, a founder, And then the fondest. Ay, tao sa buwa. That's Okay, continue your story. Facebook Live. Tabla.
Facebook Live. No, we stop here and now. Okay, everybody goes back home now. No Facebook Live. Oh, okay. Maurice is like Facebook Live. That's the. That's the information. I know the people are curious. Who's Maurice? So I'll send a picture on Facebook. I'll tag it, and this is Maurice. Listeners, kung may mga friends ko ang gimpose ko sa dinagyang the Indio and the white guy, you know. I think everybody is acquainted with Maurice. Yeah. The thing is, Maurice is in each and every man worthy of the name. All of us, somewhere. What? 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 Use your words, Mark. Come on. I mean, Maurice. Okay, cheers. Yes. Yes.